mga kamamba, MJ Motorides here again, and welcome back to my channel. Kung bago lang po kayo sa channel ko, paki-like, share, comments, and subscribe. Salamat sa pagbisita ng ating channel mga kamamba. So today pupunta tayo ng Memory.Ph, no? Memory.Ph sa may bagong branch nila sa LEGARDA, Manila. So ang pinaka main office ay pinaka main branch ng Memory.Ph doon sa Pasig. Medyo malayo tayo doon. So dito tayo ngayon sa may LEGARDA, Manila. Bibili tayo ng memory card at saka mic adapter ng GoPro natin, and sana meron silang available kasi ang pagkakaalam ko nagkakaubusan po ng mic adapter ng GoPro Hero, and di natin alam kung meron tayong makukuha mamaya. So tignan natin kung meron tayong mabibili. Alright, meron na nga tayong GoPro Hero, and wala lang talaga siyang adapter mic kaya hindi ko pa nagagamit. So sa ngayon ito pa rin, voice recording pa rin tayo, sync pa rin tayo pag nag-edit, and Team Graffiti. Alright, walang ganun tao sa Team Graffiti ngayon. Alright, tara, let's go mga kamamba, samahan nyo ako. So yun, dito tayo sa Welcome Rotonda. Alright, parang aabutan tayo ng ulan. Ang balita nga meron ng bagyo, no? Pumasok na yung bagyo dito sa Philippine area and responsibility. So mukhang sa weekend merong bagyo. Balak pa naman namin mag Batangas sana, kaso nga lang kung umuulan or may bagyo, hindi tayo matutuloy nito. Long weekend pa naman sana kasi walang pasok sa 2, tama ba? Mukhang wala yata kami pasok sa 2. So kahit Sunday mag-rides, mag-enjoy ka talaga kasi walang pasok sa kinabukasan. Kaya maganda mag-rides kasi wala kang iisipin. kahit mapuyat ka, okay lang. So right, dito tayo ngayon sa may Blooming Street Road. Paano na tayo? Pa Espanya. Puro stoplight kasi dito. Dami sunod-sunod di stoplight. Kaya laging traffic dito mga kamamba. Tignan mo yung kalangitan, ang dilim na. May baon naman akong tsinelas tsaka kapote, pero hindi ako makakapag-vlog na nito mamaya kapag umuulan kasi wala akong waterproof case. Meanwhile, so dito na tayo sa may LEGARDA. Hinahanap ko na lang yung shop kung saan banda dito, pero nakalagay sa Google Map is 2 meters na lang, ay 2 minutes na lang, 600 meters. So malapit-lapit na dito siguro. Ito yung bagong branch nila sa Makati, sa Manila. Yung sa Pasig kasi yun yung pinaka main nila.
pero medyo malayo kasi sa amin. Kung manggagaling pa ako ng Caloocan, North Caloocan, medyo malayo. So buti meron sila dito, and sana available yung adapter nila tsaka mga memory card. Hindi kasi ako nag-message na pupunta ako. Itong simbahan na to, ang simbahan to, St. Anthony Shrine. So right, so medyo malapit na, ayun o, kita mo, malapit na siya yung pula. Okay, so right, dito natin hanapin dito ngayon ang available. Ayun, TOSC Ridge for Speed. So available, nandito nga. Tara, bili tayo. Gusto lang pala yung LEGARDA. Arellano yun na ba? Lumayo pa ako. Lumayo pa pala ako. Moments later. So yun mga kamamba, dito lang yung kanilang dito yung kanilang branch, yung bagong branch ng Memory.Ph. So dito sa may yan, yung MRT LEGARDA, likod ng Arellano University. Yan mga kamamba, ito yung kanilang branch, TOSC Trading LEGARDA. So Memory.Ph. Alright, 5 minutes later. pwede nga mali dito. Hindi ko sure. Baka mahuli kasi tayo. Hindi ko alam kung pwede. Doon na lang kaya ako doon sa kabila. Parang di ata pwede dito. Baka mahuli tayo. Doon tayo siguro. Alright, mahuli tayo dyan. Nag-U-turn tayo. Doon lang tayo sa may sa may dito, sa may kabila. Ano ba tawag dito sa may dito? Sa may pagkaliwa dito, Mindiola, sa Mindiola. Yan, dito lang tayo kakaliwa. Pero hindi ko rin alam kung pwede. No left turn, no U-turn. Puta, saan tayo? Wala. Hindi ko alam saan ako nadaan. Dito na lang tayo. Dito na lang. Pwede na siguro dito. Hindi ko kasi kabisado dito sa Maynila. Baka kasi biglang maano tayo dito, ma-violation tayo. So pwede naman siguro dito. Alright. So yun mga kamamba, galing na tayo sa may Memory.Ph dito sa may LEGARDA branch. Unfortunately, hindi tayo nakabili na mic adapter ng GoPro, hindi daw available. So okay lang, nakabili naman tayo ng memory card ng Sandisk, 64 gig lang kasi yun lang kaya ng budget natin. So sana meron tayong mabilan na mic adapter para kahit paano magamit ko ng maayos yung GoPro. Excited na nga ako gamitin siya talaga, yung GoPro mga kamamba. Pupunta tayo ng SM North or SM Fairview. Tingin tayo ng mic adapter ng GoPro, and sana meron kasi hindi available sa Memory.Ph yung mic adapter, no? By the way pala mga kamamba, meron pala silang soft opening sa darating na linggo. Itong darating na linggo, November 1, 2020, no? Meron silang soft opening para dun sa kanilang new branch na bagong bukas. So matik yan. Gusto kong pumunta sa linggo, pero hindi pa natin sure kasi may ride yata kami. And sana kung makapunta ako, matik yan, maraming mga vlogger dyan, no? Puntahan natin, no? So sana makita ko yung mga idol natin, mga idol ko dyan, at makita natin sila mga kamamba.
goes till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.